How to freely move picture in MS Word. So, dito po tayo sa MS Word. Halimbawa, nag-insert po tayo ng picture, no? Insert picture, this device. Insert tayo ng picture. Yan. So, pag minsan nag-insert po tayo, no? Mapapansin nyo po, hindi nyo po siya ma-move. Kahit anong gawin nyo, hindi nyo siya ma-move ng maayos, no? So, paano po ba natin siya ma-move na kung saan natin siya gustong dalhin? No po? Gagawin mo lang po dyan, i-right click mo po siya. Tapos po, sa wrap text, pwede po kayo mamili. Pwede pong inline with text, square, type, through, top and bottom, behind text, or in front of text. So, halimbawa po, dito tayo sa top and bottom. So, pag minove mo po siyang ganyan, or niliitan mo siya, yan po, yung top and bottom, ganyan po yung itsura niya. Apo? Yan, top and bottom, yan. So, halimbawa naman, in front of text, so sa harap po siya ng text na po. So, madalas natatakpan po niya. So, i-move mo rin siya para po makita yung text. Pwede din naman po yung behind text. So, pag behind text, yan po, makikita nyo. Nasa likod siya ng text. So, nakikita mo pa rin yung text. Pang gusto mo lang siya na gawing pang background. Yan. Ano po? Pwede rin pong square. Pwede pong tight. Basta kung ano pong gawin mo sa kanya. Piliin mo siya. Ano po? Ganun lang po siya. Ganun nyo lang po siya freely mamove, no? Dito lang po siya yung sa wrap text po. Okay po. Sana po ay may natutunan kayo ulit sa akin at salamat po ulit sa panonood. Thank you po.